Kami nang po dito sa Fast forward Boy Abunda. Let's talk about Love, Die, Repeat. Ano ba ang, ano ba ang kwento nito? Um, yung Love, Die, Repeat, Tito Boy, uh, Love, Die, Repeat, uh, it's a story about kung paano mo mag-aagawang tama yung past mistakes mo. Mm. Pero, bago mo magawa yon, kailangan may masacrifice muna ulit. It's either may... Doon sa story na to, kailangan may mamatay muna. And then, tsaka gagana yung powers ni Jeneline Mercado para ma-reverse ulit yung oras at bumalik sa present. And then, doon ulit siya magkakaroon ng chance para itama kung ano man yung pagkakamaling nangyari. Anong nais mo idagdag? Ayun, gaya nung sinabi niya Tito Boy. Meron tayong mga regret sa buhay mm. na kung sana nagawa ko lang 'to. Pero ang totoo, sobrang komplikado ng mga mm. nangyayari na. Pag-ibahin mo 'to, may ibang mangyayari. Mm. Kaya 'yung mga second and third chances, komplikado siya eh. Hindi siya simple. Mm -hmm. So, 'yun 'yung naglalaro dito na nagsisisi, nag-aaway, mm -hmm. nagbabati, pero pag nagbati, may magagalit. So, <laughs> 'yun 'yung saya nitong ano. Um, you rarely, if at all, huh, do contrabidas. Yes, Tito Boy. Why did you decide to do, you know, uh, uh, an offbeat character? Um, to challenge myself, especially when it comes to acting, um, because um, I've been doing leading man for the past like 15, 16 years. Uh -huh. um, Pero ilang beses ka nagkontrabida? Bihira, no? Bihira po. Mga tatlo or apat pa okay. lang po. In the last 16 years? Yes. Alright. Um, tsaka na-enjoy ko po talaga siyang gawin. Kasi um, iba yung thinking kapag nagiging kontrabida ka eh. Iba yung proseso bilang actor. Iba din yung, for me, yung... It's very enjoyable for me to do a villain as an actor. As an actor. Pero walang consideration sa yung isipan na, what if my daughters watch this? Paano ko ito i-contextualize -co sa aking mga anak? Good question, Tito. Medyo <laughs> <laughs> hindi ko pa siya naisip. Thankfully, dito sa edad nila ngayon, ayaw nila akong napapanood sa TV. Okay. Um, especially yung panganay ko, every time na nakikita niya ako sa TV, umiiyak siya. I don't know why, siguro hindi pa siyang handa na mapanood ako sa TV. Tinanong mo siya kung bakit siya umiiyak pag napapanood ka sa TV. I tried. Ang sabi niya, umiiyak lang ulit tito boy eh. Okay. Hindi pa siya. Ano kaya 'yon? I don't know, siguro nakikita niya kasi ako may kasamang ibang babae. Oh. Probably or kapag or minsan nakikita niya ako malungkot, galit or umiiyak dun sa scene. Kaya ayaw niya. Mas mahirap 'yan pag napanood ka niyang evil. Yeah, so you na yung challenge sa amin mag-asawa kung paano ngayon i-explain sa kanya na this is only my work, this is part of my work, so medyo mahirap himayin, lalo na kung bata, kasi kailangan mo talaga siyang himayin na may intindihan nila kung ano yung sinasabi mo. Because what you have to explain is not just love, die, repeat, mm -hmm. but you have to explain Your job. Yes. What you do. Yes. Para dumikit sa kanilang isipan na trabaho ito. Yeah. I think connect namin yung Tito Boy kasi alam nila yung pretend play eh. Okay. So, ang lagi sa, ko sinasabi, no, that is just acting. It's like I'm just pretending to be someone else. Right. Pretend But that's play. not daddy. Tama. Use their language mm -hmm. to explain something para maunawaan nila. Mm -hmm.